Mahal na mahal ang sarili niya. Post ng post sa social media, sa thesis ba, may ambag ka na. Sino yung Paula na yan? Kaibigan mo ba yan? O Kakilala po. Kakilala lang. Yes. So, shoutout mo siya na GGSS siya pero wala siyang ambag sa thesis. True. Kathesis mo ba yan? Hindi po, individual po kami sa thesis. Ay, edi mas maganda. Sariling iyak, sariling pansit kanton, Oo, ganon. sariling ambag sa sariling output. Nakakasama ng loob ng ganun, no? Yung wala kang ambag sa thesis ng ng mga kagrupo mo. Tapos ikaw, tagaluto lang ng pansit canton. Ganun ba yung nangyari sa inyo? Ay, o nga pala, group pala kayo. Yes. Wala kayong group ever? Wala po as in, from the start, individual po Wait talaga. lang, so paano mo nalaman itong si Paula na post ng post, but at the same time, wala pa siyang ambag dun sa thesis ng kagrupo niya? May kagrupo ba siya? Wala? Opo, meron po. Bale, kaklase ko po siya dati. And nung So nakapartner nalaman mo ko to, po siya. namarites mo to sa ibang tao. Nabuking tuloy, ano ba yan? Oh. Tapos, Naging kagrupo ko siya dati nung high school. so freeloader na siya ever since. Opo. Tapos nagulat ako, naki-update ako sa kanya. Ano nangyari sa'yo sa college? Baka naman may character development ka na. Wala pa din. So kakilala mo siya, hindi mo siya kaibigan. Opo. Okay. So alam na this. Pag nagkikita kayo, plastikan lang. Charot lang with Darot. Uy, pero alam mo, napakahalaga ng accountability sa lahat ng mga ginagawa natin sa buhay. Kapag may thesis, dapat may ambag ka, lalong-lalo na sa mga kagrupo mo kasi nakakahiya. Biruin mo yun, active ka sa social media, post ka ng post ng sarili mong photo o di kaya naman activities mo, pero yung mga dapat mong i-accomplish, hindi mo nagagawa. Oh. So, anong ginagawa niya ngayon? For the post ng My Day, mga thirst trap. Thirst trap? Opo. Nagpapa-thirst trap? Sexy ba siya? Oo, tama lang. Ito si DJ Pawo, no? Hindi ko sure kung may halong kabiteran talaga to. Anong gustong mangyari nito sa buhay? Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Nag-drop talaga ng name. Uy, yun ba talaga yung tunay niyang pangalan? Huwag naman sana. Parang medyo palayaw lang po namin sa kanya. Palayaw. Okay. So, alam niya na, binabash niyo siya. Medj. Kasi naman, di ba siya nakakaramdam? Yan yung mga maganda, 'di ba? Yung alam nung taong binabash mo, na binabash mo siya. Yeah. Yung hindi ka nagtatago sa screen o kaya sa cellphone, sa internet dahil lang takot ka na masabihan niya pabalik, 'di ba, ng mga kung ano-ano regarding you. So, maganda yung harapan mo talaga siyang sasabihan, i-call out mo siya dun sa mga kakulangan niya. Pero, Yes. mahalaga din na sa sarili mo, alam mo yung kakulangan mo, ma-acknowledge mo rin yung mga comments ng ibang tao. Kasi hindi rin naman tayo na perfecto, diba? True. Ikaw ba na-experience mo yung ganun, DJ Powwow? Yung tipong may comment sa'yo, yung ibang tao, pero hindi mo masyado matanggap yung comment na yun. Yes, kapag sobrang confident ako sa isang bagay, na talagang sinasabi ko siya sa lahat, pinapakita ko sa lahat, tapos biglang sasabihin na, hindi ka naman ganun kagaling. Like, sino ka para paringgan ko? Basta content ako sa sarili ko, no? May ganun na May ganun. Parang minsan sinasabi na lang para hindi na siya constructive destructive na siya. Destructive pala kayo Pero depende rin siya on how you Opo. take it. Naniniwala ba kayo sa ganun? Yung level of understanding natin may not be the level of understanding of other people. Yes. Kaya nagkakaroon ng miscommunication. Kasi hindi natin naiintindihan or hindi natin nako-comprehend yung gusto nilang iparating sa atin. We have to listen daw yung the words that were said, how the words were said, Yes. and what wasn't said. May nakuha May kayo dun ganun. sa akin. Kailangan mo daw pakinggan lahat ng iyon sa isang tao kapag may comment sa'yo. Or kapag nag-aaway kayo ng jowa mo. Kailangan yon. Kasi di ba pag sinabi sa'yo ng jowa mo na, okay ka lang ba? Okay lang, di ba? Pag ganun yung response, ibig sabihin, merong something. May something Kasi agad. what were the words, di ba? Okay lang. How it was said, okay lang, may mataas. What wasn't said, 'di ba? Ano yung feelings behind those words? Yung mga ganon. So, I think kailangan talaga kapag meron tayong comment sa isang tao, we state our intention.
Diba? True. Yung Mawawala. intention natin, yung feelings natin, yung true feelings natin, para maging objective siya, maging constructive siya. Yes. Para hindi ma-hurt, or kung ma-hurt man yung tao, at least alam niya na constructive and objective mo siya sinabi para sa benefit nung taong yun. Sa ikaaangat niya, hindi naman sa ikabababa. Oo. So, anong message mo sa mga bashers mo? Wow! Bashers agad, di ba nga ako kilala? Uy, alam mo, kahit di pa artista ngayon, may bashers na. Ay, sa bagay. Oo. Mga marites. Di ba, mga marites? Di ba, kapitbahay nyo nga lang na nakita kang malaki yun siyan, di ba? Sabi na, gano'n, buntis Busog yan lang. Di ba, pwedeng busog lang ng kanin? Oh, so yan. Ingat-ingat na lang po tayo sa mga sasabihin natin. And sana keep in mind na lahat ng mga sasabihin natin sa isang tao may affect doon sa kung paano siya kumilos, paano siya gumalaw o mabuhay sa mundong ito. It may hurt others, it may break someone's heart or pagkatao ng tao. May ganun. Parang nagsisecret pala ako ng Sabado. Anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan ni DJ Powwow. Kasama niya pa rin si DJ Rocky. And DJ Powwow. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang susunod na kanta ay sakto sa Women's Month. Uy. Babaeng Torpe by Grace Note. Yun, Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!